Hello guys! Welcome back to my channel. Today guys, meron tayong new toy. Ito ay guys, regalo sa akin ng aking hubby. Ayan, pag-usapan natin ngayon paano gamitin ito guys. Meron tayong sa isang package, meron tayong 1 gimbal, smooth 4, 1 tripod, and 1 charging cord. Ayan. Kapit natin yan. Kailangan natin ikabit ang phone. Ayan. Ito ang power button guys. Unlock the tilt access motor. At i-on natin ang stabilizer. Ngayon naman po ay adjust natin ang ating phone. Para mag-level siya. Ayan. Ikutin lang yan. Loosen up. And then, i-level natin ang gravity. Ayan. I-download ang ZY Play. Pindutin. Then, connect. Connect to Bluetooth. And then, enter. Ayan. So, ito guys, ang menu. Pag pindutin natin, lalabas yung mga menu natin. Tapos, ang selection. If you want to select guys, kung gusto po mag-select, ikot-ikot lang. Ayan, ikot-ikot. Okay, unahin natin ang camera. So, dito sa guys, sa gitna ang select. So, i-select natin guys. Select. Ayan, may default. 180 degree panorama. Ayan, multi-expo, long expo, slow-mo, time-lapse, mode time-lapse, and vertigo. Ayan. So, it says here, enter or back. Ito yung back natin. Ayan. So, next, punta tayo sa flash. Enter. So, off, auto, on, steady light. Back. Next is timer. Off, 3 seconds, 5 seconds, 10 seconds. Back, HDR. So, naka-on ako. So, WP. So, may auto, sunny, cloudy, fluorescent, and incandescent. So, resolution natin guys. Mayroon tayong 720p, 1080. Ayan, kung gusto nyong, anong gusto nyong resolution, pwede. So, may manual. So, naka-off ang manual ko. Next, scene, gimbal, or ako walking ako, or motion. Next, filter. Ayan, green, time, twilight, lemon, dawn, autumn, feast, tonal, light, lush, elapse. Ayan. So, next is the setting. Dito sa setting, meron tayong beauty cam. Ito ang select. Press down. Zoom send. Paano time. Ayan. Grid. Cam mode. Ito namang display. Ito. Dito yan siya. So, kung tatanggalin natin yung display, ayan. Pwede natin. Next. Dito na naman tayo sa focus. Pindutin natin yan. Pag nag-blue na yan, ayan. Blue. Ito yung focus natin. Iikot lang natin yan. So, ipo-focus natin. May ginawa akong focus kanina sa labas. So, yan ang focus. Ayan ang focus. And zoom out. Pag in-off natin yan, off. Pag ikot natin dito, ang mangyayari is blurred. Ayan, blurred na siya. Balik natin. Ayan. Unti-unti na siyang bumalik sa dati. Ito naman guys ay ang video recording. Pag pindot ng isa, started na. Ay mag-start na siya mag-video. Ayan guys. Ito naman guys is isang pindot lang. One click, magka-capture na siya ng picture. Ayan. Capture tayo ng picture.
Ayan. Ito naman guys, ang function dito is kung gusto natin na front camera, magsiselfie tayo. Ayan. Ayan ako guys. Hello! Ayan. Hello guys! Welcome to my vlog! And guys, anong sunod natin? Ito yung okay. Ito yung sa baba is ito yon. Ayan. Gallery. Ayan ako guys. So back. Ito naman dito guys is light. Gusto mong lower ang light or dark. Dito guys is yung resolution. So ayan guys. Ito yung sa lock. Kung gusto mong ilock yung camera. Pero hindi ko siya ginagamit guys. Next. Sa likod tayo. And guys ito ay motion. Ito guys, ayan, pag pinindot mo yan, magmo-move yung, ayan, nagmo-move na siya. Nag-move yung ating camera. Ayan. Ayan, nakaganyan siya guys. Kasi pinindot natin yung likod. So kung gusto nating ibalik, pindutin nyo lang na twice. Ayan. So, meron tayong charger. So, ito. Ngayon, nag-video ako. Ayan. Video tayo. Ayan. Video. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan. Kung saan mo siya gusto iikot. Pwede rin ganyan. Guys, ang ganda. Maganda to guys kapag kailangan talaga mag-vlog. Kapag walang gimbal at walang stabilizer, nanginginig yung kamay mo, or kapag tumatakbo ka, naglalakad, kailangan hindi magalaw yung ating camera. Kasi hindi maganda tingnan kapag masyadong magalaw ang ating kamay, ang ating camera. Ayan, kapag ito guys, kapag i-long press ito, ayan, off, long press again. Okay, ito yung lock niya. Pwede nating ipatayo ito. Ayan guys, itong ating Smooth 4 Zhiyun stabilizer. So guys, ito muna ang ating tutorial for today. Basic instruction ng ating stabilizer. Thank you for watching guys. And see you on my next video. Bye for today. Bye.